Hello mga Yinyens. Mga Yinyens, no, dito tayo sa may Rupali, no? Rupali, Lingayen, Pangasinan, no? Mga Yinyens, no, i-vlog ko lang yung mga available na motorcycle dito at yung mga presyo. Okay mga Yinyens, tara, samahan nyo kami Yinyens. Ayan sa mga Yinyens, no, Avenida Rizal Street, Poblacion, Lingayen, Pangasinan. May cellphone number doon mga Yinyens, no, kung makikita nyo mga Yinyens. Ayan, katabi siya ng Mercury Drug, no? Nakakasiguro gamot ay laging bago. Yan, tapos ano man yan, no? Katabi din siya ng Metrobank. You're in a good hands. No, tapos ano man yan, no? Victory Liner dyan. BHF, tapat siya ng BHF Bank. Ayan. Ito naman yan, ito natin. Ito man yan, no? Dito sa harap. Wala mo, repo ito, ano eh. O brand new dito sa harap. Ito, siguro brand new ito. Ito man yan, no? Yung Suzuki Smash FI. FI na ba ito? FI na. Ayun, FI yun. Suzuki Smash FI. Ayan, no? FI na siya, no? FI, no? Bali mo yan, si down payment niya is 4,200. Ayan. Yung kabila naman is ito yung Smash na ano. Nagkaibahan sa kanila is malapad itong FI, no? Pabuka ito. Pabuka yung harap niya. Yung ano yung bal, ito yung ilaw. Ito Smash, maliit lang. Sa kami ito yung Honda Beat, walang presyo. Honda Beat na version available dito sa Rupali. Yun, ito yung may charger na dito. Ito may charger port na dito. Ito yung Honda Beat, no? Ayan. Tapos yung upuan niya ito, pinipindot na dito. Ayan, minus na. Ayan, sa loob tayo, sa loob. Available naman yan, so ano yung Inmax, no? Ayan, bali mo yan, no? Yung Inmax doon pinag 11,000, tapos term size 36 months, no? Ayan, may, yung kulay mint green, tsaka yung black, tsaka yung naman yan, yung EDB, no? EDB. Down payment niya is 15,000, tapos 36 months yung term siya. Ayan yan, so ayan natin dito. EDB tsaka Inmax. Kasi ito man yan, yung version 3 naman ng Honda Click 125, yung down payment is 5,200, plus 36 months yung terms niya. Ayan, color blue, available dito. Tapos may yan, ito yung, yung limited edition ng version 3 ng Honda Click 5,400 naman yung down payment niya. Differential ng 200. Ito kasi 5,200, ayan 5,400. Tapos may available nito yung yung Suzuki Boardman X, no, yung bagong model, no. 5,800 yung down payment niya. Ito yung version version to. Bagong version. Siguro yung gulong nito 12 na dun sa sa likod. Kasi yung dating version is 10 lang yung gulong dun sa likod. 12 na siguro ito, 12. No. Itong tubeless type, no. Ayan, ito na yung bagong version. Available dito ngayon yan, so. Tapos yung Mayo Gear, available dito is 5,000 yung down payment niya. Tapos for 36 months. Ayan yung natin natin yung likod dito, yung yung gulong. Ayan yung 12. Ito na yung bagong modelo ng Bergman. Available dito sa may Rupali, Lingayen, Pangasinan. Tapos may yan dito sa may bandang dito is yung ito yung Mio i125. 5,800 yung down payment niya. Ito naman yung Mio Gear naman, yung down niya is 5,000. Ayan. Tapos ito yung pang tricycle nila, TMX Honda, kulay gulay tsaka black. Tapos yung Smash dito. Ayan. Ito mga Yinyens, no, yung requirements pala is isang valid ID at proof of income. Wala nang co-maker? Dito pala kagandaan sa Rupali kasi wala nang co-maker, no. Ayun lang, yun lang, no. Isang valid ID tapos proof of income. Wala nang proof of income, yung barangay permit pwede na yun. Okay mga Yinyens, no. So yun lang mga Yinyens dito sa may Rupali, Lingayen, Pangasinan branch, no.
dito sa may poblasyon, no? Poblasyon Lingayen, Pangasinan. Dito mo yan yung available ng motorcycle dito sa may Ropali, no? Okay mga inyas, no? Salamat sa mga. God bless you, more power, keep safe sa nasa buti kayong kalagayan. Bye bye mga inyas.